Dahil sa lumalalang tensyon sa Middle East, posibleng sumirit ang singil sa kuryente sa mga susunod na buwan na mahigpit na binabantayan ngayon ng Camarines Sur 2 Electric Cooperativo Casoreco 2, kasunod ng paggalaw ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Ayon sa kooperatiba, posibleng maramdaman ang pagtaas simula ngayong buwan hanggang Hunyo, depende sa galaw ng presyo ng petrolyo na ginagamit ng ilang power plants at kanilang supplier. Dahil oil-based ang generation ng isang supplier ng kooperatiba, ay asahan na umano ang pagtaas sa singil sa kuryente. Sa kasalukuyan, patuloy pang minomonitor ng kooperatiba ang posibleng epekto nito sa singil sa kuryente ng kanilang mga member consumer. Sa tuyang nakuang pronouncement from national government, at least 60% si posibilidad na pwedeng maglangkaw. Sa ngunyan po ang effective rate is nasa 7 pesos 14 centavos per kilowatt hour sa residential. Kung nasa 16%, medyo dakula po ini. Kaya siguro sa partikan sa tuyang kooperatiba, pag abot naman sa exact amount, kung gura po yan, maaraman ta po yan ngunyan na maabot na April billing. Maliban sa tensyon sa Middle East, maaaring makaapekto rin sa singil sa kuryente ang mataas na konsumo ngayong nararanasang matinding init ng panahon. Dahil dito, hinihikayat ng Casoreco 2 sa mga consumer na magtipid sa paggamit ng kuryente tulad ng pagpatay ng mga ilaw at appliances na hindi ginagamit. Magkaigwa po kita ng sistema sa paggamit ng kuryente. Kung makakatipid, mas maray. Pero kung may mga alternative kitang paagi para magkaigwa kita ng pagbawas sa konsumo, mas siguro yan ang kaipuhan tang gibuhon ko niyan. Dahil duwang bagay kaya ang sa tuyang minomonitor. Itong kilowatt hour consumption, dara kang init kang panahon, na pagdoble kang konsumo, panduwa po ining paglangkaw kang produktong petrolyo na may epekto duman sa mga power plants and sa importation kan sa tuyang mga ginagamit na panggatong para makaproduce ng kuryente araw po kaining coal. Darlene Lastrullo, CSN.